going kami ng Nowatay. Corner nito di Ocampo. Left side Las Villas. Right side di Ocampo Street, which is napakalawak ng kalsada. Tingnan mo, this is Nowatay. Dito lahat yung mga accessories, mga malapit sa hospital, sa 7-Eleven, malapit sa mga bilihin, mga groceries. Yan, this is the corner going to Las Villas. Kakanan kami, ito yung Ocampo Street. Napakaluwag na kalsada, napakaganda. Ayun yung sa Las Villas. Oh, napakaganda ito. Ito yung di Ocampo. Ito na yun. Nakita mo tong road na ito, napakaluwag nito. May spa, mayroong garden. Merong spa, may garden. Dahan-dahan lang. Napakaluwag ito na na yung kalsada. yung papunta sa sa bahay. Nakita mo yung mga bahay dito, ang lalaki. Ang tawag dito, secondary road going sa labasan. Napakaganda nito. Ang lawak nito. Hindi mo na kailangan lumayo pa. Wala yung mga Olympia na yan. PACITA to eh. Yan. Let's describe. Nakita mo yung ano dyan, yung mga bahay nila, lalaki oh. Yan ang magiging kapitbahay mo. Kapitbahay rin. Yan. Dahan-dahan lang. Para makita. Ayan, ito na Riz, malapit na tapos tayo. yung tapat nyo, yan, laki ng bahay oh. Ayun yung bahay na katapat nyo. Yan. So this is the house. This is the house. Ang ganda, may puno pa oh. Yan. Teka lang. Videohan mo yun, basketball court. Diyan nagbabasketball sa Larissa. Doon sa kabila, para makita nila may basketball court. Teka lang. Yung paligid mo yun. Eh na, paligid yun. Kasi tinatanong lang baka nila. Ito is, sabi, itong sabi na to, binakura nila kasi may nag-squat daw. Kay campus pala to. Itong puno na to, pwede itong paputulan natin. In case lang talaga. Yun yung lalo na yung nakasabit dito sa, sa paligid. Pwedeng paputulan. Ay, ate Yuli. Hello po. Nagbi-video lang kami. Ito yung ito yung covered court na malapit. Ang ganda. Parang binakuran nila to. Ganda na paligid eh. Dito naglalaro sila kasama. May mga paligid na mga bahayan. Ito, yun yung binakuran dito na sinecure yata yun. Sinecure itong place na to para walang mag-squat. Ayan yung tabi ng bahay. Yes, ito yung pinakalabas. Yung sasabi kong main door. Dumiretso lang kami dun sa may swimming pool kanina. So, ito yung garden area nila. Okay, so, umpisa lang ulit ako ha. Going to the main room. Maganda yung pintuan. Malawak. Ito ang pinaka entrance talaga. So, ganyan kalaki. So, from the entrance, again, going to the kitchen. Ito yung stairs. Going to the first floor, second floor pala. Again, ito yung kitchen. Yan. Tapos, from the kitchen, main kitchen, close to the living room, ito, may nakatapat na isang CR. May CR dito. Tapos, ito na yon yung pinaka sinasabing dirty kitchen. Ulit. Inulit ko lang para makita mo, view mo na from the living room, ito na yung papunta sa dirty kitchen. And again, ito yung gate going to the pool area. Ayan. Okay. Hindi na tayo Ulit yung bar, aakyat. ha? Andito
Ito, ulit ang bar. Sandali lang. So, doon ulit yung jacuzzi. Doon ulit yung sabi mong bar area. Doon ang another parking for the car. Merong separated structure. At ang sabi, iyan ay para siyang studio type. May room din doon, may living area. Hindi lang namin mabuksan siya. Kasi nakalock. Okay? Maganda yun. Doon na kami sa second floor. Nasaan si Daddy? Ma, yan, dito yung CR. Ayan, ito yung pool. Be, dyan ka. Ipasemento na lang to, no? Baka malagyan. Ezra, may buhaya dito. Dragonfly. Ang init, sayang gluta. Laki, malaki siya. Ayan. Ayan yung pool area. Ang laki. Tapos, Chris, ito yung magandang... Ganda, oh. Precious. Dito. Basta ganda mo yung... Ito yung magandang place para... Oh my gosh! Ano ba yun? Naanohan ako ng spider web. Ano? Kami dito sa second floor. Maganda yung meron siyang may glass. Ano ba yan? Huwag ka mamawa sa akin. Picture ka na kaya? Okay. So from the stair, left side, first room, second room, hindi namin mabuksan kasi it's locked. Ito lang yung sige lang mabuksan CR. Ayan, it has its own May CR din bathtub. Medyo may kalumaan nga lang. Pero ang sabi ay kailangang ipacheck pa rin natin yung gripo dito. Kasi sabi ni Miss Ruby ay ano daw, mahina daw yung dating ng tubig pataas. Lalo na pag umuulan daw. So, yun. Pero naka-open na square sa ceiling. Medyo nahapo ako. Okay. Ayan. Pero maganda ang kuryente niya. Pwede natin pagkaan. Open. Ayan. Ay, ito itong first, from the left side ng ito yung first room. Ay, ang ganda. Malawak siya. Ito ba yung master bedroom? Ay, ito pa yung... Ito yung master bedroom. Pagkapanik sa ayan. May terrace, may sariling terrace pala. Ang master bedroom, ganda siya. Ayan. Ito, ang ganda niya. Dito ka sa, master bedroom, kita mo yung pool dito. Sa terrace sila, tsaka cool. It's cool. Ay, hindi. Ma, dito pang make-up ni Ate Lisa. I-video mo dito. Ang ganda. Ma, i-video mo dito. Ay, maganda siya, malawak. Pang make-up ni Ate Yung Lisa. living room area, merong sariling CR. Dito. Meron siyang closet area, no? Dressing room. May ilaw ba tayo dito, ma'am? Teka lang, wait lang. Ayun. Okay. So, ito yung comfort room ng ng master bedroom. Mais siya. Maganda yung tubig daw dito. Ang ganda niya. It has its own portion for the shop. Ha? Ay, may jacuzzi siya. Maganda yung yung kanyang pintuan. It's good and it has its jacuzzi. Wow. Ganda siya. Dito, Ma.
mo i-video mo pang Ito yung ano, makeup ni Ate dressing Lisa. room. Tapos meron pa siya. May video po ng pool dyan. Wow. Oh, ito pang yung makeup, dressing room. Another dressing room na nasa loob ng master bedroom. Ayan, meron siya. Ayan, may view. May view ka sa ano, sa swimming pool. Ayan, oh. Ay, kita yung pati yung kapitbahay doon sa taas. Ganda siya, miss. Okay, so balik kami dito sa loob ng master bedroom. Lalabas na kami. Andak pala ng master bedroom. Ano lang po yung sa wiring? Ang wiring sa may problema. Ang electrical. So, yung wala siyang ano, no, para sa window type na ano. So, kailangan split type. Lumabas kami from the master bedroom. Ito yung stair kanina. May a little problem with the electrical. Ito yung nakalock, kaya hindi namin mabuksan. This is the third room. Sa ano na to, second floor, meron ding living room area. Ayan o, ang ganda niya. Tapos, ayan, hindi sila dyan. Dito sa ano, sa living area ng second floor, meron silang ano, may terrace. Ay, hindi ko mabuksan. Anyway, ano yan, basta nakita na natin yan. Ayan. Ang ganda niya kasi, ay, school. Maaliwalas. Pwede Maaliwalas. silang mag-inuman dito. Sila. Kita ang court. Oo, pwede yung parang pang-hangout ko na. Oo. Lang, videohan ko. Hangout time dito, second floor. Dito na ko yan. O, sige. Ma'am, may kasama ako ha, yung kapatid ng ating potential buyer nito. Papuntahin ko na lang. Problema lang po kasi talaga ito mga to. Ito ay walang kuryente. Madami. Ito. Wala talaga siyang connection. Tsaka mga outlets po. Wala ring connection ng mga outlets. That's a problem siguro ito yung ninakawan. Yung ninakaw ng mga ano. Mga naunang. Oo. Buti nga nandito na kayo para mabantayan. Ayan, so this is the 4th room and the 5th room ng second floor. Alright, let's go upstairs. Third level na tayo. Tapos, picture na lang kami. Ito yung way going to the 3rd level. May window. Glass window. Ang pangit na ng view ng ano, yung may manok. Ayan. Yung ceiling niya is made of bamboo. Kaya cool. Pagpalit mo dito, maano na yung kaagad yung ano, yung maaliwalas at saka mahangin. Zoom na dito. Ito. Ayan. So, ito yung attic area, 3rd level. It has its own comfort room and it has another room. Maganda gawin tong here. Meron siyang terrace. Parang maganda Okay. itong gawin theater room. May theater, home theater dapat.